Yun. Thank you. Pag-drive tayo sa kaibigan ng amo ko. Inuha na tayo sa service muna, drive ko to. Pati sila sa Terminal 3 sa airport. Yan. Okay. Bag natin. Punta sila Terminal 3. Hatid ko Terminal 3. Subaru. Okay. Ano tayo ng service? Ano tayo? Punta lang Terminal 3. Yun. Bali puno. Ano ko? Bagahe. Yung isa di kuryente yun, no? Di kuryente yung isa. Thank you. Pag-drive daw natin sila. Ihatid sila sa Terminal 3. Thank you. Kuryente to. Ayan, lagi kuryente. Di kuryente. Thank you. Ayan. Ano tayo mag-drive sa kanila. Okay. Ito ako sa airport. Hinatid ko sila sa airport. Terminal 3. Yun. Kanina pa to. Okay. Terminal 3. You know. Okay. Wow, Alpark. Dalawang Alpark. Tatlong Alpark. Ito Lexus. Makati, Balintawak.